Nag-mute ako, King Viper. Nanonood ako kay Kuya Yorme. Daming tuwad. Mega love shout out, Fatima Apostol. Salamat po. Uy, mega love shout out, Mami, for NJ. Thank you po. Sa Shopee at sa cart mo na. Tambay lang, ganda. Thank you, Ate Fatima. Love you. Meron ba akong harang? Uy, sis! King Viper! Nagulat ako, sisi. Kala ko, sisi ko na kamute. Akala mo lang yung sis. Ako talaga yung nakamute. Ang pangay talaga ito. Mega love shout out! Rocky Tumakmak. Thank you po. You're welcome, nag-host, sabi ni Ate Fatima. Love you po. Love you too, Langga. Okay. Mega love shout out. Mami Jazz, Tamsak po host. Thank you. Love you po. Nanonood ako kay Kuya Yorme. Ang daming tuwad. Ito lang sis ha, natutok pa rin sa LS ni Yorme. Oo, nanonood ako kay Kuya Yorme. Ang daming niyang tuwad, no? Grabe naman. Bigyan kita ng chocolate. Mega love shout out, Mamila. Sabi ni King Viper PH. Sis Jero, mega love shout out, Mamila Cha, sabi niya. Kaya nga, hindi mapalipat mga tao, baka sa'yo magtuwad. Wag na! Charo. Wag, baka sa akin nagtuwad yan. Umiyak ako. Sabi ni Kuya Yorme, pag tinutuwa lang kayo, huwag kayong iiyak. Hindi ako iiyak ako. Hayaan mo na lang kay Kuya Yorme yun. Harang! Yung mega love shout out, Bon Jovi. Nasa harang pala siya. Ito na naman siya. Kaya nga sis, sabi ni Kim Viper. Hayaan mo na rin kay Kuya Yorme, kaya niya na yun. Tayo. Charang-jarang. Sabi ni Bonjo. Away, sana.
Papatanggal tayo ng stress. Stress tab. Napadaan lang ako, Yahoo! Sana all napadaan. Mega love, shout out, tol! Yahoo! Pusta na, tol? Hindi kaya ito nagla-live. Inis. Yellow na yellow, tol, ha? Oo. Kay Cory tayo ngayon. Thumbs up ulit! Sabi niya Ate Fatima, thank you, Ate Pat. Love you po. Thumbs up! Mama Just Vlog. Maraming salamat po. Okay lang, tol. Vlog na lang ako, tol. Sige lang, go. Ayan, mega love shoutout Agent 101 ni Real Mackoy. Thumbs up po, maraming salamat. Ayan, thank you po sa lahat po ng thumbs up. Paki-thumbs up po yung nakapin. Maraming salamat. Dilaw ka na, tol. Dilaw na ba ako? Dilaw na dilaw. Ay, pati yung buhok ko, dilaw, no? Dilawan ka na, tol. Kailan naman ako nagdilaw? Pagbigyan mo na, tol, ko talaga. Ayan, mega love, shout out, Mega Alonso, ayan. Thank you sa patamsak mo. Tawa-tawa ka ngayon, tol, ha? Tinatawanan mo ko dahil nakadilaw ako. Bubugin kaya kita, tol. Mega love, shout out SpongeBob Teddy. Sabi ni Kim Viper. King Viper. Kaya ka na magkakamala ng lalaki kasi yung pangalan mo, King Viper. Chris Aquino ka, ikaw ba yan? Sabi ni Mel. Damit lang po yun. Ngayon lang naman ako nag-Cory. Si Chels daw kasi Pikachu. Si Cresbians. Tita Mel, mega love, shout out. Welcome sa Dilawan, King Viper. Naka-LS pa ba si Kuya Yorme? Malis na ako eh. Last time Marcos ka ngayon Aquino na. Last time Marcos ka. Ngayon Aquino na, sabi ni Mel. Para maiba-iba naman, Mel. Hindi naman kasi yung pwede yung lagi kay Marcos lang. Naka-LS pa, marami pa nagtutuwad. Tignan ko nga.
Tamsakan, tamsakan. Tamsakan nyo ng marami si Kuya Yorme. Next time, Duterte na. Ano ba kayong kay Duterte? Sugat ng makababayan. Tamsakan natin. Thanks a lot. Mas gusto ko yung kulay ng Marcos. Para kang may hepa sa yelo. Grabe ka. Baka hepa. Magpa-araw ka daw, Sisi. Naningilaw ka na. Oo nga, pati buhok ko naninilaw. Magpalit kaya ako ng damit. Grabe kayo sa akin. Stack up ang puki. Na-stack up na yung cellphone ko. Why, Tilayla? Sabi na nga mag-Marcos ka kaysa mag-kamalang may hepa. Bahala ka dyan, Mel. Okay lang yan. Maganda naman Di pa ma-appreciate yung suot ko Ang dami mong reklamo. Ikaw kaya mag-LS. Nangungulot yung bangs ko sa'yo Sino kaya yun, no? Sino pipiliin ko? Siya ba o ako?
Baka sabihin nila, hindi ako nagpapalit. Bakit hanap ka? Bakit? Nag-out na si Kuya Yor. Ganun na nga. Pura kalukuhan. Ay, may pamilk tea si Mayor. Sabi ko sa inyo, pag mag-alis ako, may milk tea. Siya. Make ano na nga ba? Ang dami pa na ano. Ayan, mega love shout out. Kuranchara Assistant Gemini Lumando. Thank you, sis. Tusok na dala, loves. Thank you, sis Gemini. Every LS may ayuda ng milk tea. BF mo ba yung yung may-ari ng milk tea station? Ala, Tres Charles! Thank you. Ipalipad eh. Laba-laba pa ako, Tres. Sige lang, laba time. Unahin mo muna yung laba. Baka wala kang masuot. Sige lang, magpapatanggal lang ako ng stress tab. Beep mo lang pag may LS ka. Pag wala kang LS, break kayo. Taba na utak mo, Will. Dami mong alam. Ay, nako, may paraan. Meron ba akong harap? Parang hindi ka naharangan. Baka ni-skip mo. Bigla kang pasok, wala kang nang sinabing harap. Tabay, my Omri. Thank you, Tres. Thank you. Kaya sa milk tea station dyan, mag-isip ka na aba. Everyday ako mag-LS para may milk tea, ano?
malaki kasi yung pagmamahal niya daw. Thank you, Sisi, Jemeline. Thank you, sis, ha. Wala namang harang kasi nga may susi ako. Paano ako mahaharang? Eh di ikaw na may susi. Langga Viron, sabi ni Chelsea P60. Mel na mabangis. Laging mabangis. Thank you, Mami, for MJ. Baba ka ng bahay mo. Para madikitan ka nila. Baby pa yung bahay ni Mami for MJ. Bikini Mel. Everyday ka mag-LS para everyday ka may pa-milk tea. Malamang wala pang 1 month, close na sila, nalugi na. Ba't naman sila malulugi? Sa isang araw, isang beses lang naman ako mag-milk tea. Grabe ka naman sa akin, Mel. Mega God shout out! Host na mabait, Chelsea. Sabi ni Mel Alonso. Mariam Pito. Ayan, nagbaba ng bahay si Mami. Baka naman, baka naman, bigyan niyo ng banana si Mami. Come on, Chel, sabi ni King Viper PF. Mami, pakiunahan ko yung nakapin. At magbakas lang po kayo doon. Thank you po. Baka pag milk tea nga rin. Yung kitera. Huwag ka mag-milk tea, mag-Starbucks ka. Pag nag-LS ka, mag-Starbucks ka. Para siya. Diba? Hanggang milk tea lang kasi ako. Ako'y nasa mo na kaya. Starbucks at pizza para masyusya. Eh di ikaw na. Ikaw na mag-Starbucks at pizza. Ako milk tea lang. Pero hindi social. Ewan ko sa'yo, Mel. Wala ba si Boss Fianco? Nauna na siya sa'yo kanina. Eh, syempre, is busy siya. Nagpasilip lang siya. Busy siya. Busy. At maraming parak.
Pasensya na kung papatulutin ko lang. Nalaman na darating ako umalis. Kanina pa siya, ay kararating mo lang ngayon. Pag-open ko, maya't maya, nandyan na siya. Ikaw, umabot ka ng 1 hour. Ayan. Tagal mo kasi. Hindi mo nakita tuloy si boss. Yung boss mo pala. Tawagan mo nga. Ba't ako magtatawa, ikaw tumawag? Ikaw may kailangan eh. Ako patatawag. Hindi ko naabutan si Boss Benz. Oh, walang sahod sa akin yun. Siya patuloy ang walang sahod, eh boss mo nga siya. Saan ka daw kasi numupunta? Ayan tuloy, wala siya. Boss Pians, peace. Baka biglang nandyan pala ka. Biglang nag-peace eh. Busy nga. Busy siya, busy. Utang ko nga pala siya. Hey, dude.
kasi mag-update ng live ka na yan tuloy, hindi ko naabutan si Boss Jeff. Ang ending, ako pa rin pala ang ano. Harang host, sabi niya Ate Fat. Thank you, Ate Fat. Mega love, shout out. Sir Leo Tutorial TV. Thank you po. Nakapin ba yung premiere ko? Then, nag-mute ako kanina. Ayun on, lakas. Ayan, thank you, Sir Leo. Check mo kaya. Check mo kaya pa, ano, Mel. Ano yun? Ibago na naman. What's that? Be aware, guys. About the Google AdSense cancellation. All para involved in the tips. Review for the demonetization to the end. YouTube launch a new system of the YouTube channel less than 2K subscribers with fireworks. Anong pinabasa mo, host? Ano? About sa mga nakakalat ngayon. Yung mga bagong news. Sisi, PG lang muna ha. Higa ako, sumakit ulo ko sa init siguro. Sige, sis. Pahinga ka muna. Pwede pong maglapag. Oo, Sir Leo. Pwede ka pong maglapag. Pakiunahan ko yung nakapin. Thank you po. At magbakas lang po kayo doon. Thank you. Maraming kumakalat ngayon na balita about kay Lolo. Tita Mel, ikaw muna mag-chika kay Sisi Teds. Oo nga, kanina pa siya, sa akin. Ayan, nagbaban Sir Lelo. Please support my new upload. King Piper, ako na bahala dyan kay host. Ayan.
Mel, paano naman si Leo? Si Sir Leo. Laki ng bahay, Yahoo. Yes, malalaki na yung bahay nila. Mega love shoutout, Redbox TV, Yahoo! Thank you, Tol. You're back again. Saan ka nagpupunta? Laki na ng bahay mo, Tol. Laki ka dyan, 2,000 pa lang. Pupunta ka rin dyan. Nag-LS ka kasi. Ba't di ka nga pala nag-LS? Sabi ni Lolo, bawal muna daw ako magdikit kasi alam mo na, kakagraduate ko lang ng high school. Alakuhan mo, Mel. Malaki na yan, Tol. Akin nga, malayo pa eh. Ilan na ba yun sa'yo? Hindi ka kasi hindi ka kasi ano tawag doon? Nagningisda. Mega love shout out Jennifer Vlogs. Tusok. Ayan, thank you, sis. Mega love shout out Melaloso, sabi ni Benpax TV. Thank you po sa pagpunta. May mga nababalita-balita, ano? Sa mga matataas na bahay. Sarap naman nun! Awi. Bakit pa mag-LS si Benpax? Mori na siya. Waiting na siya ng first salary niya para ma-milk tea na tayo. Mega love shout out Jennifer Vlogs, sabi ni Mel Alonso. Mel Ayi, sabi ni Benpax. Nag-aantay na pala ng salary. Sana all. Nag-aantay. Meron ka na bang join button, Benpax? Benpax, meron ka ng join button. Mag-LS ka para may mga palipad ka. Benpax, sayang yung lipad. Baka maibang lipad. Meron tayo na naman nandito ngayon. Ayaw mo ba Benpax dito? Benpax, huwag kang aya dyan. Seryoso ako sa pag-milk tea. Benpax, meron ako milk tea. Oh. Ano to? Milk tea. Wala pa, hindi ko alam para ma-open yan eh. Mag-LS ka. Kasi may ads ka na eh. Ano ba yun? Alam mo, ask mo si
Tres kung paano gawin. Penpax, para naman ano ka. Sayang yung lipad. Penpax, palipad ka na muna kay host para sa susunod, kami naman ang palipad sa'yo. Eh, wala ka ba lipad, Mel? Palipad ka daw bago daw si Penpax. Walang milk tea dito sa amin. Sa bundok kami, ble. Sige, mag-LS ako. Nahihiya ako kay Inday magtanong. Nahihiya pa eh. Kamahiya, oy. Pakapalan na to ng mukha. May saranggola dito, ipalipad ko. Sige, paglipad mo kung aabot dito. Mamaya kakaumpisa mo lang eh. Baka pag nagpalipad ako, mag-end ka. Oo, kasi kota na ako. Nagpalipad ko. Sa'yo na lang ako magtanong, tol. Pares tayo walang alam. Kaya nagtanong din ako. Ay, hindi pala akong gumawa niyan. Hindi ako gumawa niyan eh. Pagtanong ka lang kay host, bait. Huwag mahiya, mabait yun, Benta. Akala ko sino mabait. Akala ko ako na. Oo nga, huwag kang mahiya kay Tres. Try mo lang. Try mo lang kasi wala namang mawawala sa'yo kapag nagtanong ka, Benpax. Sabihin mo sa akin, kapag nagtanong ka at minawala sa'yo, bahala ka na. Kaya nga mamaya na magpalipad, hindi ka pa naman napapagod magsalita agad. Paano ako pagod na ako? Pagod na ako sa lahat. Paano kung sumuko na ako? Thank you, sis! Jennifer Vlog, stay home. Ano ka ba, Benpax? Kaya nga sabi ni Teddy, magtanong ka kay host, Chels Baet. Kasi walang alam si host dyan. Grabe ka, oy. Nilanda ka mo talaga akong walang alam. Huwag ganon. Kahit ganito, may alam ako. Pero di ko sasabihin. Ikaw pa ba? Susuko, astig ka nga. Okay po, men. Copy, sabi ni Benpax TV. Huwag kang mahiya, Benpax. Kasi hindi naman halata sa'yo.
Gamitan mo lang ng ano yan, ng drama. Yung konting iyak. Ikaw pa ba susuko? Astig ka eh. Malay mo, sumuko na ako. Pag hindi ko na kinaya. Bentak, sa akin ka magtanong, ipapasa kita kay Chels. Useless lang din yung pagtatanong sa'yo ni Ventax. Kung ipapasa mo lang naman kay Chels. Eh kung mag-direct na lang siya kay Chels, kesa naman magtanong pa sa'yo. Okay po, dadalhin ko yung Susan Roses para wag mahiya magtanong. Oo, kung paano ka manligaw. Tapos, ano ka lang naman, nagtatanong ka lang. Mel, ha. Eh, malakas ako kay Chelsea. Sana all malakas. Akala ko mabangis. Akala ko mabangis na kaya mo kay Chelsea. Yung pala, malakas. Sabi ni Bentax, ilang lakas ba, Mel? Kay Teddy lang ako mahina. Damay mo pa ako dyan. Sila na malakas sa'yo. 100% pero ako lang may alam nun. Silang nakakaalam. E di pa alam mo. Pero para alam niya. Tawa naman si Bentax eh. I'm going home. Bentax. Ang liwanag, parang kunin ka na tol. Kasi, maliwanag ang buhay ko, kaya maliwanag. Tama na nga yung ako lang may alam. E di ikaw na. Sabi kasi ni Bentax. Ano to? Sabi ni Bentax. Magalit ng damit, ayaw naman. Ano daw? Sana all maliwanag ang buhay. Hindi
Hindi ba maliwanag ang buhay mo, tol? Masyado bang madilim? Hindi ko nga rin naiintindihan. Kasi Mel, kung pinagsasabi mo, sana all may buhay. Bakit? Wala ka bang buhay, Mel? Hindi, nasa bundok ako ngayon. Hindi maliwanag dito. Kaya naman pala. Kaya mo na, Bentax. Buksan mo kasi yung ilaw niyo para lumiwanag ang buhay mo. Oh, chill. Ang sakit sa tenga. Ngayon, tawa-tawa ka. I love milk tea. I love milk tea, PH. Ayan, meron silang FB at Instagram. Ang pangalan nila is I love milk tea, PH. Ayan, pwede na kayo mag-order. Tea, goodness, and a cup. Brown out dyan, Bentax. Ang init ngayon, ang liwanag-liwanag is hapon. Brown out. Oo, Mel. Akala, oo, Mel. Maka-oo eh. Amazing. Kahit may FB sila, ano yun? Diyan. Diyan kami o-order. Layo-layo naman. Meron naman malapit dito sa amin. Walk-in distance. Eh di lakarin mo na. Tusok! Kaya, thank you sis, Jennifer. Bangon ka na, Mel. Nakahiga ka parati sa profile pic mo.
Ikaw, Benpak, ha? Benpax, stalker ka. Stalker ka, ano? Mega love shout out! Sham Channel! Thumbs up! Ayan, thank you po. Thank you, sis! Jennifer, sa tusok mo, ah. Bedbox! Magtamsa ka na nga. Hihi. Bawal daw magtamsak, sabi ni Lolo. Bahala nga kayo. Ayaw nyo magtamsak, eh di wag. Wow, thank you, sis Jennifer. Di ba meron kang premiere? Jennifer. Okay, Pipa. Akala ko na yun. Ongoing. Thank you, sis Jennifer. Mamaya na ako mag-thumbs up. Sabi ni Lolo, 8 PM pa po pwede mag-thumbs up. Bahala ka dyan, Mel. Si Pana lang, bawal thumbs up. Sabi niya, sis Jennifer. Ayaw nila magsi-thumbs-upan eh. Bahala ka nga dyan. Mag-thumbs up ka na, Mel. Umpisahan mo na ngayon habang wala pang ano. Umpisahan mo na. Parang inaantong ako ah. Parang gusto ko matulog. Habang buhay. Suntok! Ayan. Ayaw nyo ng ano ah. Ayaw nyo ng tamsak. Suntok. Baka pag nag-tamsak kami, mawala ka bigla. Hindi ako nawawala. Sabi mo kasi sadyang inatamad daw eh. Wag ako, Mel. Ako'y matutulog na laang. Coco Melon. O, tingnan mo, sinisipag si ano? Sinisipag si sis, ano? Jennifer. Magtamsak na nga ako. Baka magdatingan na naman ng mga artistang na matabunan na naman kami. Wala, busy yun. Kasi ano na ngayon niya, is Grand Elders. Tadyak, suntok sa buwan. Kanina pa ako nagtatamsak, pag-gising pa lang. Siguro nanok.
yung ano mo, yung, ano ba tawag yun? Yung daliri mo ay namamagan. Ayan, suntok, tadyak, sampal, sabunot, sunod. Diyan ka lang sa, magtamsak ako. Itamsak mo lahat. Ubusin mo yan. Magandang buhay sa inyo lahat. Totoo yun, balita. Balita sa radyo sila. Ay nako, pinag-ismisin nila yung mga bagong news ngayon. Huwag kang aalis. Kung ako sa'yo, Mel, kaya na ka pa nagtatamsa. Ang dami mong sasa. Magpapatugtog ako. Magandang dilag. O, diba? Sabunot? 15 tamsak sa'yo. Pagbalik mo sa akin, 2 lang. Lugi ako 13. Anong 15? Dapat 20. Tell me bahala na. Ayun no, nag-ano pa ako. Nadagdagan pa ako. Ayan, thank you, Sisi, Jennifer. Nadagdagan ng aking banana. Kanina is 203. Ngayon 204. Thank you, Sisi Jennifer. Oh my God, this is Lobat. Lobat na ba? Lobat na ba? Nagahang yung cellphone. Parang ako. Nagahang aking cellphone. Parang ako lang. Take my... Painis naman eh.
Naghang ang aking cellphone. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ibigay, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang ibigay, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag. Taray, stand na agad. Nagkakagulo sila sa cheese eh. Ano ba yan si Lolo? Bakit kaya? Ewan ko lang sis, pero kung totoo yan, sana di mo ano na ako. Pero careful. Press ang mga YPC natin para pasok na daw ni Lolo ang LS na mga ito. Remember, may Google moderator na rin ang pumarasal. Saglit pa na sis. Kawawa. Ano ba yan? Mail 2. Mail 1, mail 2. Kapagod? Napagod ba? Naghang kasi yung cellphone mo kanina. Hindi ako gumagalaw eh. Dan Abalos!
sigawan mo. Mag-ingat po tayo sa lahat. At marami pong darating na kababalaghan sa YT. Sa YT natin ay daan uli, Teddy Abalon. Sana kinig ka. Kaya with love, thumbs up, Teddy Avalos pa jacket. Nakamute pala. Akala ko naka. It's time. When
Baka hoy naman. Hoy, jacket ba, Abalos? May jacket ka na ba? Ano ba gusto mong jacket? Naman yan. Ano yan? With advertising. With haba naman yan. With trust. Tamsak agad. Pinapasa na ako na WH. With honesty, Abalos. Daddy Abalos. Oo, now lang. 300 WH yan. Yung views at WH pass. Nako. Views 1K binabawas. Pinawas. Pinawasan ako ng oras. 300. Naka-LS. Wala sa LS niya ang focus. May binabasa ako kasi ano. Alam mo yung may issue. May issue sa ano nga. Sa YT. Hindi natin alam. Nakikisosyo ako. Nakikichismis. Maaari din palang mabawasan ang WH sa mga nag-LS. May kulay. Bakit ganon? Salamat na rin ito. Salamat. Thank you, Lord. Bakit?
Update mo ako dyan mamaya, ha? Chismosa ka rin. Sakan chismosa din eh. Meron kaya sa cheesy natin? Nakikiusoso nga din ako dun. Masahin mo din yun. Tamsak loyalty. Tamsak ulit sa host na nasa LS pero wala sa LS na focus. Kaarte. Ay, nako. Dapat natulog ako. Incoming Premier of Needs. Wow! Nandiyan pa pala si, si Benpax TV. Thank you, tol, sa pa-BG-BG dyan. Wala na si Mel. Ayun. Mawawala, imposible. Ano yun? Mag-backread pa ako. Kung kwento mo na lang, di pa akong pagod. Ganon din yun, no? Babasahin mo din yung sasabihin ko. Eh, di yun na lang yung basahin mo para wala nang kwento. Yan nga, may issue, di ba? Basta tayo ay magsaya. Mag-party-party. Mayain na si Lolo. Tol! Akit ka nga, may pagkwentuhan tayo dito, uy. Boring ako mag-isa. Basta kwento mo nilang kasi ayoko mag-backread, malamang dami nun. Bahala ka dyan. Ako nga, uso kaya mag-backread. Mel, nag-backread lang din ako. Kaya, dapat fair tayo, mag-backread ka din. Nandito pa pala si Mel, Yahoo! Hindi na nawawala si Mel. Sa'yo, uso. Sa akin, hindi. Nakakapagod kayo. Eh, di wag mo nang alamin din. Mega love shout out! Jennifer Vlog, stay home. Thank you, sis. Gusto na mawala ako, sabi ni Mel Alonso. Gusto ko na mawala ni Benpax. Gusto mo na ba mawala sa Benpax TV? Narito ko na laging nakangit sa mga ulan at bituin. Puso't isip ko na laging. Charot. Alis na nga.
Ayan tuloy, akalit mo si Mel. Lambingin mo yan. Lambingin mo, Pentax, para hindi malis. Nagtanong lang ako, tol. Nagtanong lang naman pala siya, Mel eh. Ko talaga, tamporok ka. Mas okay yung ganito, wala nang dikitan. Yung kwentuhan lang. Oo nga, nasagot lang naman ako. Ay, magbabago ako ng boses. Paano ba maglambing? 4 years na akong hindi nakalambing. Paano ba? Hindi mo ba alam ano, Benbox? Bahala ka dyan. A major. What? Sharp to A major. Medyo. A major. Ay, yun. Ano yun? Ano yun? Sharp to A major. Shucks, B major. C major. Shift to C major. Hello? Ang easy naman niya, Penfox. Sabi ni Mela, Logs. Alam mo yun, parang naipit yung boses ko. Alit ng boses ko eh. Shut up! Shut up, Christians! Shout out, Serbians! Sabi ni Benbox TV! Ang kulit ng boses ko! Hello? Hi! Parang tanga lang ng boses. Ay, Yubians. Alam mo yun, para akong bakla. Heal, sabi ni Trespian. Mel pala. Nakulangan ng M. Mel na. Teplada, che. Baklang to. Mega love shout out boss yan, sabi ni Mel Alonso. Nakakaloka yung boses to. Oh my God. Baklang to. H E L Mel.
Na-miss ka niyan, lesbians. Trested. Wala po si Trested. Iba po yung kaharap nyo. Lalaki to. Yes, pati tayo. Uminom ako ng tubig kaya hindi kita na. Kaya gaya rin talaga si Mel, oh. Talagis ka, Tres. May tama ka ba? Tama sa ulo. Hindi na hindi na buo. Ambot sa imong lubot. Wow. Isa pa, Mel. Hindi na buo yung name. Parang lasing. Hoy, Kenny, umayos ka. Nakaasar ako. Nakaasar pero tumatawa. Mel, sabi ni Trespias. Kaya alala ako sa boses na ganito. Wala kasi dito, di pumunta. Ayoko na nga. Ayoko na nga. Alis na nga ako. Parang tanga lang yung host. Baklang lasing. Nalasing ako sa milk tea, oy. Sinisipon agad. Tama. Yan, di masyadong parang ewan. Para naman maiba yung boses ko, no? Nakakatuwa nga yun, eh. Parang bakla. Baklang to. Wherever you go, wherever you do, I'll be my waiting for you. Forever waiting. Nakakapikon eh, hindi ako sanay. Mas sanay ako na umiiyak ka. Gusto mo yung kapayakin ko? Gusto mo? Pag ako napiko. Christian, di ka na busy? Tuldok.
To make sure. Ayoko. Ayaw mo pala eh. Mandara ang topak ko, bala. Pinoy henyo tayo. Dalawa lang. Maghuhulaan tayo. Hi! Kung sinong mood, dress. Nagluluto ka na. Sumbong kita kay Bias. Sumbong ka. Dress Bias, magsusumbong daw siya sa'yo. Bias, pag-games ka nga para masaya. Tumawa tuloy si Bias. Si Dress Bias. Ang cellphone ko, nagahang parang ako. Yung cellphone ko di nakikisama, ayaw. Sumbongera talaga yan si Mel. Sumbungan na Mel! Si Grand LS Madam Mel, para masaya. Oo nga, may pang Grand LS nga sa Totoy Bigo Nation. Doon ka sumabak. Boss! Naaway ako ni Ted. Game 3, kami lang ni Mel sasagot. Sige, pero si Mel lang may magpapapremyo. Boss, boss, yes, naaway ako ni Teddy. Sunday yun, busy day yun eh. Busy pa pag ano? Ay, Sunday di ba? Si Mel, kailan ba naging busy yan? Hawak niya ng oras niya. Aha, panalo na si Jans. Ano daw kayong dalawa? Dalawa lang kayo maglalaban. Pero si Mel lang magpe-prep. Pero ako na bahala sa oras ko. Cancel ko lahat para sa Grand LS. Sana all ina-cancel. Panalo ko sa katangahan niyo, sabi ni President. Malupit na all. Ganyan talaga si Mel, mabangis. Mabangis, malakas pa. Saan ka pa? I am pag-ibig. Ano na nangyari dito? Aalis-alis kay.
May nanalo. Wala ka kasi, tol. Laki ng premyo. Ikaw rin, boss, Bians. Huwag kang aalis ng Sunday. Oo, Mel, di ako lalabas, sabi ni Tres. Nagtokta kami ng asawa ko, sana all may asawa. Sana all may kinakausap. Kapag hanap na nga ng asawa, tawa-tawa ka ngayon. Kawitol, take your time. Focus ka sa asawa mo to. Sana all. Sana all may asawa. Pag-asawa ka na kasi, tol, ano nga asawain ko dito? Ikaw wala naman naliligaw. Boss, Bians, yan ang tama. Yan, huwag kang aalis. Punta ka ng puntang bundok na walang signal. Sa Watres. Huwag yung sa Watres. Sakit nun. Baka pihikan ka, tol. Hindi naman sa pihikan wala naman talagang nanliligaw. Kasi pag may nanliligaw, naliligaw talaga sila sa amin. Kasi malayo yung bahay namin. Tapos hindi magpaparamdam, hindi iniintindi yung mga nag-aalala sa'yo, Bians. Nag-emote si Mel. May pinaglalaban. Paglaban mo, Mel! Tres, ka lang ha. Sige, Tres, Bians. We, sa ganda mong yan, walang naniligaw, Tina. Kahit maganda mo, walang naliligaw. Hala, sorry na po, sis Mel, di na mauulit. Awi. Sana ulit, di maulit. Totoo niya, naapektuhan talaga si Mel. Dahil hindi ka nagparamdam. Abyo too. Boss, yan. Pag inulit mo yan, hindi na tayo bate. Bata. Pag inaway, hindi bate. Move on na, Mel. Ilang araw na Hindi maka-move on? Yun, Nasusunod, Tres, Bians, mag-aalis ka at magpapaalam ka muna daw. Kaya magpaalam ka ng tama sa susunod, di ba? Tama ako? Sino ba boss sa inyo, Mel Alonso?
Akala ko ba boss mo si Tres Bians? Parang bumaliktad yata. Tol, Bians, kapalan na kasi. Sana ako nagpapaalam. Sir, yes, sir. Si Bians ang boss. Kala ko ikaw. Sa susunod, Tres Bians, magpaalam ka ha daw. Para hindi nag-aalala si Mel. Tol, Bians. Haha, mga loko kayo. Niloloko mo si Tres Bians. Hindi pa nga ako pumayag, nakaalis na pala. Wow, sana all. O, Tres Bians, hindi pa nga daw siya pumapayag. Umalis ka na daw. Hindi pa naubos ang milk tea. Hanggang mamaya ito pagtapos, Pentax. Huwag niyo muna ako kausap. Ay, usap. Kung ano naman, huwag niyo ako kausapin si Tres Bians. Kasi busy siya. Si Mel, magreklamo ka? Punta ka sa barangay, uy. Kumayag ka na kasi, Mel. Wala na siya magagawa, Pentax, kasi nakaalis na si Tres Bians. Kahit hindi siya magsabi na hindi siya papayag, umalis na. Tol, yan. Hindi muna tayo mag-usap. Chat lang tayo. Dito ako nakikinig lang, sabi ni Tres Bians. Ano ba yan? Ano ba yan? Nawala si Mel, nagreklamo sa barangay. Doon siya magre-reklamo. Kanta ka na, Tol. Sira ang aking ang aking voice. Sana all may voice. Prepare ako ng lulutuin, wag kayong dyan. Ano. Ano. Sige na, Tres Bians. Magluto ka lang dyan.
Bago pumayag, dapat alam ko muna kung saan siya pupunta. O, tres biyan. Alam, ano daw niya? Kailangan alam daw niya. Ay, nako, may pag-asa pa ako. Sa bundok, pupunta si Tolbias, Mel. Tapos na nga eh. 6 hours nga yung nilakad nila. Sakot siguro sa paa yun, ano. Sobrang layo. Sobrang layo. Haghang na naman, Ereng. Ereng. Kaya nga, Bentox, laging puntok, tapos bigla na lang tatalon sa dagat. Ano Bentox, Mel? Anong Bentox? Magbayad ka daw ng tax. Magbayad ng tax. Wrong spelling, sorry. Ay, pag-ibig na naman. Wala na si Chris Bias, hindi na siya masaya. Nagano nga, nagluluto. Ay. Nagluluto. Umakyat ka sa bunsok. Bunsok?
Umakyat na sa bundok si Tolbian, sabi ni Benbox TV. Nagluto nga ni. Ilang beses ba sabihin sa inyo? Nagluluto nga. Benbox, ang bilis ha. Mel, Bulol. Bulol talaga ako. Magluluto nga muna rin ako para pareho kami nagluluto. Anong mabilis, Mel? Okay lang yan, Bulol. Maganda naman. Nakakailang ganda ka na, Bentox, ha? Panay ka bola. Kaya nga, bilugin yung mukha mo, bola. Maganda pagtulog. Maganda ako pagtulog. Maganda pag nakamarcos. Ayaw mo lang aminin na maganda ka. Hindi po ako maganda. Stock up na naman. Bakit siya ganito? Pahambol, paano? Hindi ako humble, Sinasabi ko lang yung totoo. Try ko daw, ang boses ko ay, humble, LOL. BJ lang muna to, loto ako, hapunan namin. Sige to, magluto ka na. At para mamaya makakain ng mga anak, kids mo. Hanap ko na. Thank you sa pag-BG mo, user ingat. Alam mo yun, nakakainis.
Hanap tayo. No copyright. Send copyright. Lahat ng ano kaya itong lahat ng Ako na naman ang naiwan. Turuan niyo nga rin ako paano maging busy. Ikaw kasi yung taong hindi busy. No more ready. Salamat. Cover speech. Level. Not work. Hindi ko eh. Itago na lang. Ako nga ang kakanta para maiba. Pwede naman, akit ka dito. Gusto mo makyat? Ang lalaki para ba? Exchange of me. No errors. Do I have to cover? Pass. Awit kaingay. Heaveners. Harap na ba? Diyan ay all of me. Kiss me, kiss, kiss me, kiss me. Oh, matome. Totoy Bibo po. Tell me, tell I tell me. On the ground. Dance, man. I
know your love surrounding nangyari na yung dati. Nangyari na. My promises that faithful through the years. Through the years. Sikip, inip, Request ako, Hiling by Mark. Hiling ka. Lalaki mo na yan. Ay, cover. I can't remember when you were there. But when you I swear, regret is everything. Ano ka? Healing by Mark. Maya. Okay lang yan. Wait lang. Bolo ko to. Isang tanging pag sanang ipagkakit puwan ang hanap pangarap sana ba umiinig sa loob ng hangin kami ng hangin mangyayari tuwing gabi ano ba yan? Hindi ko alam yan. Para sa akin mamamahalin tayo sa iyong patigan. Ang baba. Ang baba. Hindi ko siya carry. What's that?
Saka talaga yung ano ko lalamunan is lalamunan. Ba't ganyan ka? Nag-stack up ka na naman. Mega love, shout out, Peo Minati Gaming. Hello. Hello, hello. Di ba ang sarap mag-level up? That's why I moved up. Hello, hello. May halo. Ano ba yan? Kainis naman ni Rain. Nice yung kanta na ito, no? Anong nice? Ako na lang kakanta. Sige, sige. Akit ka dito, tol. Eh, di ba nagluluto ka? Wait lang, ha. Magpapatugtog lang muna. Magluto ka muna dyan, tol. Luto time. Para sa mga Bisaya. Baby, paminawa, hiling akong pitaha para di sa imuha. Hindi ang sika sa aking pagkati, hindi sa aking pagkati. Baby, love, love, love. Baby, love, love, love. Baby, love, love, love. Ikaw
Dito sa may kalakanan, oras ko'y nakakunadagpan. Hindi mo kalitan pang ang mga kita sa pagkaga. Kung panituman, linang pang oras ko'y amon isusuman. Linang pang oras ko'y sa sapaw sa kalamula ko'y inilakitan. Makita-kita mo, sinambaran ang nakasilaw sa pansin. Ang kitada mo, linang pang gatulang ko'y kanamit ito. May nagagihal, nagapiyok-piyok, kaya ibig sa magigahal. May nagagulog ang lakas, kaya wala naman ikakabok. Tuwag ang oras ko'y lahat ulilang pa na magigahal. Linaw pa, kung ang oras ko'y sa sapaw, sa kalamula ko'y inilakitan. Makita-kita mo, sinambaran kita-kita-kita ang siling ang nakasilaw sa pansin. Ang kitada mo, linang pang gatulang ko'y kanamitin. Are you ready? Make a love shout out. My love. Thank you, Charara. Thank you, Charara. Kailan pala yung ano mo, yung premiere mo? Musta na, Charara? Musta ka na, Charara?
Kain tayong papaya, tol. Sige, sige, tol. Kain ka lang. Eat well. Ayan, mega love shout out. Kuya Consi TV. Thank you po sa patamsa. Nasaan na ang host? Hinanap si host. Andito, hanapin mo. Nandito lang ako. Oh, di ba? Andito lang ako. Thank you, sis. Anong Jennifer? Rachel. Yan, nakita ko na magandaan ng araw. Yawa mo naman ang araw. Bakit parang galit ka to? Wala, uy. Hindi ako nagagalit. Ganyan lang talaga yung mukha ko. Mukha lang galit. Mega nag-shout out Inday, sabi ni Ben Fox TV. Sabi mo papaya. Mega nag-shout out Jessie Molina. Thank you po my loves. Thank you po. Bakit wala ka po? Upload. Here na my loves. Thank you po Ate Jessie Molina. Matawa ka dyan, Ben Fox. Ano nakakatawa mo? Kumain ka lang din ng papaya.
Kaya pala, walang manliligaw sa'yo, tol. Parang galit ka araw-araw. Loka ka. Hindi nga ako galit. Ba't naman ako magagalit? Mukha lang galit. Mega lang shout out. King Viper Peach. Nawala na yata si Tita Mel. Kasi ano, nakisabay. Nakigaya. Nandito na uli ako para malungkot si host pag wala ako. Wow! Magkasuturan lang kayo, Jerome. Mel, sabi ni Benpax. Kaya tawag ka ni Benpax. Pag nawawala ka si Mel, dami naghanap sa'yo. Labas muna ako ha. Andito na ulit si Tita Mel. Lumabas tuloy si Sister. Yan, masaya na ulit si host. Nandito na ako eh. Oo, tol. Nakuha ako ng papaya kanina, tol. Ayan, masarap ng papaya. Special kasi ako, host. No special. Mel, Benpax TV. Daw. Special daw. Special. Mega lang shout out. Artist Mystery. Thank you, Steve. Artist 3. Mystery. Diba? Thank you, sis, sa patamsak mo. Mel, ML tayo round. Nagpayayaan mag-ML. Huwag mo ako masyadong ma-miss host. Edi meow. Sana all nami-miss. Diba nami-miss mo yung asawa mo, Benpax? Hindi ako marunong noon, Benpax, sabi ni Mel Alonso. Ano lang? Thank you po, Maya. Jesseline Molina. Thank you po. Nalulungkot si host pag wala ako. Gusto ko siya, uy. Happy po, Mel, sabi ni Benpax. Happy face. Paano ba yung Benpax, sabi ni Mel Alonso? Hindi rin ako marunong mag-ML.
Baba nga ako, tignan ko kapag malulungkot kasi ito, pag wala ako. Huwag kalokohan, Benta. Awi, mega love shout out, host. Mega love shout out, Mr. Usumo. Thank you sa pagdalaw. Hindi ka yata busy ngayon, Mr. Usumo. Mr. Lay, hindi ka busy? Joke, joke, joke. Petak, pag wala tayong dalawa, walang buhay ang LSE. Di na lang ako bababa, wala din naman dito pag wala ako. Petak, Stevie Mel, hehehe. Thank you lang sis Jennifer sa pa-YKYT. Mega love shout out host. Mr. Sumo. Mega love shout out sa'yo, okay. Si Mr. Sumo ay meron siyang premium. Matagal. Mega lang shout out, Mr. Sumo kapatid, sabi ni Bentax TV. Host, mababa ka na nga. Tignan namin kung mamimiss ka na. Pag ako nagbaba dito, edi-end ko na. Okay, Mel, bye, Tol. Mega lang shout out, host. Si Mr. Lee. Thank you, Mr. Lee. Dalawa kayo, Pinag-iisahan niyo akong dalawa ni Noel, Gusto niyo bongbong? Bogbog Berna. Bye. Pakabay naman si Mr. Lay. Bye agad. Di pa nga umiinit ang cellphone. Bababa na ako. Wala naman nag-miss sa akin. Namimiss ka kaya ni ng asawa mo, di ba, Bentax TV? Bentax! Bye ka dyan. Dito ka lang. Huwag mo akong iwan kay Rose. O, diba? Namimiss ka ni Bentax? Mega love. Shout out, Birahin, TV moderator. Thank you sa tusok mo dyan. Masakit yun. Thank you sa patusok mo dyan, Birahin, kabatsit. Pakabay ka naman, Mr. Lane. Kainitin mo muna ang cellphone mo bago ka mag-buy. Okay lang, mabugbog, basta maganda ang magbubugbog sa akin.
Kung malapit ka ng Bentax, nabugbog na kita. Gamit ang tubo. Wala naman akong asawa. Potato side S mo to eh. Wala ka. Ha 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 ha. Host, what if next LS mo wala kang mini-bent packs? Anong gagawin mo? Mag-end ka na ba? Kasi walang saya. Eh, di meow. Eh, di kayo na lang mag-LS. Tingnan natin. Dami kong tao sa iyo, Mel. Gaano karami ang tawa mo? Ben packs. Baka sabihin mo rin, 101%. Parang kami lang nagpapasayo sa LS mo. Paano pag wala kami? Kayo lang nandyan eh. Patusok ng free princess. Dahil sige sis, pataas na ako. Nag-start na si Sis Jerome. May premiere! Premiere ni Ay, nagamit ko tuloy yung mail. Premiere na LS yun. Di naman tayo namimiss ni Tonmen. Ipatamsak ako ng premiere ni ang pangalan nito? Ni Jennifer, mamaya na yun. Mega lang shout out! PA ni Biron Channel, Bironatics Lusob. Thank you po sa paglusob nyo. Thank you po. Love you po. Patamsak naman ako nito. Jennifer. Dantu, harang. Salamat po sa Princess Manuel. Si Sam pala to. Uy, Ay, ano ba pangalan nun? Kung may baba yung premiere niya. Tamsak lang ka, meron na love songs. Thank you. Langga Berantana. Ay, wala pala. Wala sa jacket. Mega love shout out. Host. Jugan Swan. Datangkak. Yahoo! Awi! Thank you po sa Bironatics. Maraming salamat po sa mga patamsak niyo dyan. Bulol.
vlog. Thank you po, kuya. Ayun o, hindi na ako mawaw. Mali ito, may mukha na. Hindi ka na talaga mawawaw. Wow, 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 wow. Papet, papet. Sabi ni Viran Lalam Homes, John God's wife. Hi. Nakalimutan ko. Thank you po, Langga Viran Channel. Hello, host! Ayan, thank you po, Volkswagen. Thank you po. Thank you sa mga patamsak nyo dyan. Petbox, wala na, hindi na binasa ni host yung chat natin. Nahanap ko yung premiere ni Jennifer. Petbox, wala na, hindi na binasa ni host yung chat natin. Wala na tayo yun, marami na pumasok. Mel, patamsak ako ng premiere ni Jennifer. Okay naman. Patamsak ako premiere ni Jennifer Mel Alonso. Nagtamsak lang yun sila sa akin. Alis na tayo, Benpack. Hindi na tayo mahalaga dito. Tara, alis na tayo. Umalis kayo. Sige, Mel. 1, 2, 3, let's go. Tamsak ako na yan. Close kami yan, sis Jennifer. Pwede kayo na close. Close, open. Close, open. Close, open. Ayan, thank you sa inyo sa pag-stay. Benpax, patamsak ako ng premiere ni Jennifer. Alam mo naman ako, close lahat. Ikaw na ang close.
Andito ako sa premiere ni Jerome. Ayan, tap-tap daw. Pamaya ka kasama sa kantis, ha? Wala na si Bentang, tumalis na. DJ Whiskey Remix now. Dami ni Sis Mel Alonso. Oo, dami talaga niyan. Dami ginawa. Mel, umalis ka na. Nandito si Mel sa may premiere. Iayuda mo na yan, sabi niya Jennifer. Wala si Mel, nandito sa may premiere. Lumabas. Hala, naka 3 hours na pala, Aki. Siyang bayot, mauyang ikabutan. Niya ipantun, ang bayot ng ihapon. Nakapupos kinapansin siya, kay di pansin niya.
maglaba, Tres. Okay lang, Tres. Pahinga ka muna. Awi, mega lang shoutout Tatay Vivo ng New Zealand. Thank you, Kuya Yorme. Thank you po. Ano, Neng? May ano, Neng. Drive, sorry, I'm late. Okay na po, Kuya Yorme. Okay lang po yan, Kuya Yorme. Sanay na po ako doon. Sanay po. Biglang sanay. Mega love shout out, idol. Idol talaga. Mega love shout out po, Dodski TV. Wala. Thanks for the song and effort. Wala, thank you, Kuya Yorme. Kahit hindi na. Ang taray, may padilaw. Dusty TV, mega lang shoutout, sabi ni Tatay Vivo ng New Zealand. Thank you, Kuya Yorme, sa padilaw. Kahit nakadilaw ako ngayon. Bye.
sabi ni Totoy Vivo ng New Zealand. PM is the key. Si Chide. Ikaw na pagda... Ay, di ba? Halat! Thank you po, Kuya Dusky TV. Awi. May palipad. Thank you po sa inyo. Kaya. Kaya. Thank you po, Kuya Dusky TV. Paulan na ang mga ano.
Saan pala? Paubaya natin. Sige, kantayin ko yung paubaya. Request mo eh. Ayun o, mega nag-shout out. Numero 1, studio. Uno. Bakit? Covers PH. Kung okay yung boses. Simula magbago ang kailan nung ako'y di na nag-isa pa. Di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal. Sana kulang ang aking pagmamahal. Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. O di ko nakita na ayaw mo na ako ang kasama, pero hanap siya. Masaya ka sa niya, hindi ko na pinipilit pa. Tanging hiling. Oh wait. Uno, LS ka na ano? Hagdan. Ayan na! Akit ka na! Ano ba yan? What time ba duty mo? Laging may duty yan. Ano si Uno? Duty sa gabi at sa umaga.
Hindi na siya nakakapag-LS, no? Asan ka na, Uno? Uno number 1. Ayan na. Bakit? Hello. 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 Ang balita. Nasa radyo sira. Naman! Ano, may nandiyan ba si Chels? Ano, Chels? Anong balita? Andyan na ba ba? Boy ka pa? Ikaw daw ba? Ano daw balita sa'yo? Hindi ka na nag-LS. Hindi ko na kailangan yan. Dami ko ng Huh? pera. Sana all maraming pera. Hindi na LS kailangan ng ka pa eh. Dami mo naman pera. Sabi niya, dede ka kapatid. Na Hindi na kapatid. Kala mo naman kung sinong may gatas eh. At sinabi Hoy, mo, tuyot. alam mo no? Tuyot na yan, tuyot na. Yabang mo bala subas, sabi mo niya. Lagot. Nakatang ko na lang si kapatid kong balasubas. Oo, yung favorite niya. Kantahan. Yung ever since the world began. Kakasawa sa kanya naman. Uy, hindi ka pa rin ba, no? Kapatid ng balasubas hanggang ngayon pa rin. Ay, gusto niya yun. Hanggang ngayon pa rin, yung favorite mo. Ay, kantahin na ah. Ay, nabago na daw. Ay, congratulations naman. Pakita ka daw. Ayoko, sira yung camera ko Katang eh. isip. Katang isip daw. Bago na daw eh. Just to hear you breathing. Want you smile when I'm sleeping. When you're far away, dreaming. I could spend my life in the sweet surrender. Oh yeah. Tagay. Okay. Sira na talaga mukha mo. Wag ako, oy. Spend with you in the moment of pressure. So I close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. Don't want to stay. Sleeping in a dream of you. Sitting never want to I so miss you, baby. Ay, nako. Sira na talaga mukha mo. Wag na ako. Ay. Eh. Ano balita? Oh, how pretty. Huli ka na sa balita. Dreaming. Ano ba yun? Ano ba yun? Pagtuloy mo ang kanta mo eh. Jesus! Nabitin naman kayo eh. Uy, nakikinig si Tess. Ha? Hago. Wala. Sira nga yung ano ko. Yung alin. Yung aking camera. Ba't tayo mo magpakita? Sira nga. Sira sa iyong mata. Ano? Ay, sira yung mata mo. Hindi ko na
na ang iyong mata. Ayaw mo lang Michael, talaga magpakita, Uno. Uy. Pakita ka. yung wag na. Tira nga yung camera, ayaw nga mag-open. Ayaw mo po. Chels. Ayan mo, ano. Siyempre, tunog pa lang ng piano. Alam na niya yung ano. Singing you that song. Let's rise and fall. Arte mo daw. Now, when not get spread again. Arte ng kapatid mo, ano, tres kills. Ayaw magpakita eh. There's another bit of a plan. That's good at us. You hardly understand. Saza. Namimit Ano mo kung- mag-video kay ano. Kumusta si Biancy? Ayun, laging loading. Laging loading? PC, nagluluto kasi siya ngayon. Kanina nandyan siya. Pakita ka na kasi Uno, uy. Huwag ka na magtago dyan sa ano. Wala nga sira nga yung camera ko, Kamis. Hindi nga gumagana. Camera talaga. Oo, sira nga yung camera. Bakit nasira? Eh, lagi siyang naka-open eh. Nakakalimutan kong patayin. Oo. Ayaw mo lang talaga magpakita. Hindi ah. Di ba kasama mo dyan si Batang? Wala na. Ay, nasa siya ngayon? Sa kabilang stasyon na. Sa kabilang ano na? Sa kabilang Pero nakikita pa rin kayo? Oo. Okay na yun, nakikita pa rin ang kalaki. Na-miss mo si Batang na. Yeah? Di ba ano yun? Ano na yun? Monetize din yun. Ba't hindi na rin nag-EFS? Wala nga, mga busy. Mga busy nga yung ano. Busy nga kami. Kailan kayo naging busy? Si Batang kilala mo si Mangyan, di ba? Oo, si Mangyan. Demonetize na yung channel niya. Nadi mo? Oo. Oh? Bakit? Oo, pinagagawa nila yan. Mahilig sa trending. Kaya, sige, kopya pa ng video na hindi mo video. Kaya. Pero ngayon may issue eh. Oo. May issue sa ewan ko. Ang daming issue. Ano yung siya? Parang nalit na ako. Hindi natapos ang issue. Issue na yun dati. Ngayon issue na naman. Oh. Ay, Jeles, ano, may bago ng pag-ibig. O may ibig na. Kanta na, daming nangawa eh. Now that you go, night gets like an eye. I will never be. I'm so deeply wonder night, just like an eye. You can't wake the heart of my life. Ay, naku, Jeles. Pakita ka na, oy. Sabi niya. Jeles, ay, oo na.
Tandaan mo Kaya hindi, ano. tignan mo, hindi na niya memorize kasi yung mukha ko eh. Nakalimutan niya na yung mukha ko, di ba? Uy, tagal mo hindi nagpakita. Nakalimot na yan, nakalimot na yan. Nakalimot ka na daw. You shine now, and I love you. You made me what I am. I am yours. My love is really always I want to see. I love you. Behold you in my arms forevermore. You are gone, made true. I'm so lost in your love, and now we belong together. Alam pala si Chong, di ba monetize na si Chong? Hindi pa. Hindi pa Ano ba? siya? Nagkamali yata yung ano niya eh. Yung step 2 niya. Ah. Okay na sana yung ano niya. Yung gabs niya nga. Kaso nagkamali yata sa step 2. Ah. So hindi pa siya na-approve. Ewan ko. Walang balita eh. Walang balita. Makibalita ka, Cheles. Cheles, balita. Cheles, balita. Laging nahuli ka na kasi. Nalaglag. Nangyari. Nalaglag ba? Ayun, bumalik. Nag-ikot lang, oy. Pinaikot niya kasi ako eh. Ikot-ikot lang. Ay, naku. Oy, kanta ka na! Kanta ka daw. Kanina pa ba ito mga Elso? Oo. Ay, Kanina pa, mga magti-3. Anong kanta, Cheles? Chels? Anong kanta, Chels? Yun, yung katang isip daw. Ha? Ano? Katang isip. Dami ito. Walang Katang babae. isip. Ang dami mong alam. Yun na daw yung favorite niyang song. Mega love shoutout tayo, Dodski TV. Ayan, sir. Thank you po, Kuya Dosky TV. Love. Sayang no, pag hindi ka nag-edit. Busy lagi. Walang time talaga. Wala kayo. Wala. Kaya pala. Grabe busy. Sobrang busy. Sayang yung ano mo. Kaya nga eh. Paggamit mo na. That's so good. Sayang nga. May-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang, huwag mag-alala at kailangan ko.
Sabi nga ng Chiles, talagang mahal siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Ay, diyan ka ba, Chiles? Baka naman. Bastos o tatay. Tinatapos lang niya maglabay. Uso po ba yung labas sa kanya? Akala ko hindi naglalabay. Sana di na siya mag-isa. Andito pa ako. Sus! Ingatan mo siya. Di mo kasi ako pinaglalabahan pala sa ubas ng sos. Parang hindi ko na alam kumanta ngayon ah. Tagal mo ba naman lang hindi nag-LS? Uy, ilan lang na kaya. Busy. Kailan lang ano? Ay, nako. Ang tagal mo na. Baka mamaya ma-demo ka din. Kagi. Hindi naman siguro yun. Hindi naman siguro madidimo yun. Hindi ka Pinagdadasal nito. Hindi ka nag-upload. Hindi ka nag-upload. Wala din ma-upload eh. Bakit di mo ko iniingatan? Kapatid mo pa naman ako balasubas talaga. Kahit ka talaga. Na ako'y hamuli at sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago, ngunit bakit tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Wait. Puso So, aking nasasaktan pag may kasama kang iba. Di ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Ay, nako, Jeles. madami na yan pero hindi ako pinapadalahan. Hindi mo na siya pinapadalahan. Ba sasabihin nila ikaw pa rin ang mahal kita kahit kailan, kahit na iba. Kuripot talaga eh. Damot. Damot ka daw. Usap kay bathala Nagpayaman na si kapatid mo. at sabihin alala sa iyo nakalimutan sumama.
damot ko ripot ng, pinapasa mo yung ugali. Yung ugali niya, pinapasa niya. Sus. Ako sa'yo. Ngayon, pahinga mo lang ngayon? Ha? Pahinga mo lang? Hindi May Padalhan mo na ako, oy. Sabi niya. Awit. Padalhan mo na daw, eh. Isang pag-ibig. Are, 1,000 SR? Lang damot. Isang pangako, di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman nasaan di magkalayo. Tanging ikaw lang ang aking ibigin. Walang pili, di ang yakap mo't halik. In love ka na naman, Jeles. Ay, nako. Yung, sino yung kasama mo dyan? Ay, dito, nagano sila, nagtupongits. Nagtutukin. Hindi, joke lang. Uy, bawal sa Baliw. Baliw daw. Do wanna give up on it? Do wanna fight no more? We'll find a way around it. Here's the love we had. Padalan mo na daw siya. Tell me what I gotta be. Concert niya ngayon, concert. Pagbigyan natin niya. Why do you want me to? Sira kasi yung camera ko eh. Living like you do. Bili na ng bago, oy. Do I have to cry for you? Tell me what it's for. If there's no winner on it, don't wanna keep it score. Let's not start from beginning. Can we make it last? First time you want. Tell me what you gotta do. Ay, nako, Diyos mio, kukalak mo lang. Sira ka lang ang mukha mo, ble. Yes, kukalak mo lang. Nako. Hindi daw ang sira yung camera, yung mukha mo daw. Normal. Sige, go na, kanta ah. Ay, may basher tayo eh. Number 1 Oo basher. lang yung basher natin. Number 1 basher ko yan. Basher mo pala. Number 1 basher.
waiting for me to stay forever. I know that sometimes just don't know how to tell her. I want to hold and kiss her. If you love me, can't believe she's that you know. Oh, mega love shoutout, Radyo Punaat. That you know, you're all I need beside her. You're all I need to turn my world. You're all I need beside my heart. You're all I need to bear apart. You're all that I need. Yeah. Basahin mo yung sinabi ni Tres. Padalan mo na ako, magiging avid fan mo ako mula subas na kapatid. Kahit hindi na, uy. Hindi na, uy, mukha kang pera. Mukha kang pera, alam ko na yun. Sabi niyo, papasahin po. Radyo ang basa doon. Ano ba? Yan, uno, tinuturuan kita ng, parehas lang yan, no? Mga limang. Pare, anong pagkakaiba ng moral thing? Hinakot sa'yo. Wala sumas ako. Ay, nako po. Ano ba na subas? Hina daw siya sa'yo eh. Hindi mo nalaman. Feel like I'm alone. Wondering how. Alam, ano ba sabi niya? Isang taon mo na di mo pinapadala ko. Tanda ko yan. Just missing home alone. Coming home back to me. Feel like giving up. And then back. Bel Alonso, mega love shoutout sa iyo, kapatid. Magpapasko na naman. Napako na naman ang pako mo. Para sukat. Aba, ano ba yan? Never away. I've been afraid to go here to stay. Can't you see me? Did you hear me? Oh yeah. Ano? Ayan. Galing mo kumanta ko, sabi. May number one kasi tayong basher dyan. Ano ba yan? Galingan mo kumanta ko, host. Ano ba yan? Galingan mo kumanta ko. So, galingan mo. Mag-second ano ka na naman. Ano, may basher kasi. May basher tayo. Mel, nagpupumilit kumanta yan. Tapos madamot. Pumilit ako kumanta eh.
Ano, madamot. Pagbigyan niyo na si... pagbigyan niyo na si Uno ngayon nga lang nag-ano eh. Yung, Madamot yan, Mel. Madamot ka daw na ba? Inaano ka na ng kapatid mo. ay, Kapatid. yung, pinanganak na kulang sa buwan. Chels, kaya nga, pabuhay mo nga yun. Ayun, sabi niya, Milalonso, nakaw. Pero ito ang dalawa. Ay, nako talaga. Mata nyo lang ang lahat. Ay. Natuloy ng kapatid ko sa abas, sobrang damit sa akin. Damot sa akin. Diyos, damat daw. Siya naman yung madamot. Napakadamot yan. Nagdamutan na ang dalawa. Hindi magpapaniwala dyan. Siya yung madamot. Magkapatid yan, magkapatid. Kanta ka lang. Kaya mo yung mga ano mo. Wala na akong alam kantahin. Anong magandang kanta para kay kay Chels. Stitches and Born. Ha? Sabi doon ni Mel Alonso. Stitches and Bird. Mega na shout out! Red Fox TV. Yahoo! Kanta ka daw. Sige na, pinagpiyan na nga concert mo. Ay, hindi mo naman ako tinutulungan. Pinapabayaan mo lang. Inuuto mo rin ako eh. Uy, kanta nga daw, kantang isip. Kantang isip daw. Kantay mo daw yun. Favorite niya nga daw yun. Eto para kay Chels. Rock and roll. Chels, ano? Para daw sa'yo. Ako, pag walang pera ay naprapraning. Ganyan siya. Tatawag siya sa Diyos. Samba dito, samba doon, o Diyos ko. Tulungan mo po ako. Tulungan mo po ako. Ayan, Chels. Yan, si Chels mo ang pera. Hingi. Ayan na ang maraming pera. Wala ng Diyos. Paano nalunod na sa Diyos ang pera. Perang sinasamba. Pera ng iba. Bakit ang pera may mukha? Si Chels walang mukha. Trip mo. Pinapagod niyo ako ah. Mayroon nagre-request sa'yo. Ngayon niya ako daw. Pa-request, Lord, patawad. Lord, patawad. Patawarin mo na si Chels. Ay, nako. Umalis ka nga, uy. Sabi mo na umalis. Sagot, umalis ka daw, Tawa lang ng tawa si Ton. Wala si Chels. I-ano nga daw.
Ayan, Lord, patawad dito. Lord, patawarin mo na po si Chels. Pagkamali po siya, kunin mo na po. Ay, ang bait mo naman. Nako, Chels. Oo ba talaga? Pag ako'y nangangailangan, bang may kilala ka na pwede kong utak. Naku, si Chels na naman. Ay, natutulog na yung mga kasama ko dito. Ayan, si Chels, number 1 basher. Basher ka kasi. Ang dami daw niya. Ang dami daw ng tawa ni Ben Fox. Si Winpax ba yan? Oo, si Ben Fox yan. Uy, di ba monetize na rin yung channel niyan? Oo, kaso wala pa siyang join ko. Ah, wala pa Dito siyang... yung Ah. Hindi pa doon. Ayun, magsikap lang kayo, Mr. Ben Fox. Ayan, sikap-sikap lang. Sikap at ka. Yan, kaya niya si Chels. Laging nagsasariling sikap. Ay, naku, hotel. Inday daw, inday. Harap ko sa jeep ang isang ale. Pangalan ay Childine. Mata niya'y nakatitig. Umara sa may kumbento. Sa baba lang po, sabi ng tsuper. Kasi may nanghuhuli. Mura pa rin ang murang ale. Huwag na, oy. Nakawa ng Diyos. Huwag mo inaaway si natatay ako. Sabi ko. Huwag mo inaaway si Old Mabait. Umalis na tuloy. Ayun, natatay ako. Natatay ako sa'yo! Yes! Nangangaral sa kalye ang isang lalaki. Pangalan ay Ben Fox. Huwag mo na para daw sa... Huwag ka kasi tumawa. Alam ko, sabi ng kasi. Malagang di po pwede. Akin, mga naaso, sandong kabayo. Natatawa ako. Ayaw ka tayo ng request ko. Ayan. Ay! Ang sakit na siyang kumaka. Bakit ako Nanahimik masali? si Ben. Nanahimik si Ben Paksan. Saan ka tuloy? Pero pumagay doon na. Pumagay. Napunta na sa'yo. Anong sunod? Yung request daw ni Belle. Ay, nako. Kasi si Chilis. Alis na ako. Ay, nako. Oy, Chilis. Hindi gagagawa mo kasi. Ay, mega love shoutout po sa inyo dyan. Ayan. Asan ba si Bians? Busy nga eh. Busy pa. Ayan yung tatay ni yung tatay ni Chels. Pangalan niya perfecto. Ikaw may nagdaramdam, puso ay nagdurugo. Hindi mo yata alam kung saan ka patungo.
Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito. Ayaw mo nang gumalaw, hindi ka sigurado. Ikaw ay Subukan mo ipasok ang pangalan ni Mel. Oh my God, hindi pangalan ni Mel. Hilayan din, di makapagsalita. Anong ibig sabihin? Wala namang perfectong tao. Ano ba ang epekto kung meron kang epekto? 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 Damay-damay na tumel sa amin. Away nawawala, minsay nawawala, di ka maniniwala, puno ng alilanga, ikaw Damay-damay na eh. ligtas ka ba sa rehat? Bakit ka nakapiit? Bakit ka tumatakas? Akala ko pati daw. Ayan, nag-aaway na sila. Sige, samong kayo dyan. Samong kayo dyan. Nag-away yung dalawa. Lagot ka. Yung dalawa ang nagsabong. Yo, pagod na ako. Walang iya kayo. Wala na si Jills. Wala na. Ano na. Gusto mo yan eh. Tumae. Ha? Hindi, nandyan lang yan. Sabi niya, wait lang, bago madami ang pangalan, Nino. Niya. Siya ay. Ito si Mil eh. Lakas tamang kanta na. Kanta daw. Ako kanta na. Ben Pax. Naisama tuloy si Ben Pax dun eh. Sakto naman sa ano. Wala, sorry sir, nasagasaan eh. Ano sabi niya? Kanta sabi niya? Ano daw yan? Stretcher ata eh. Straight chest and born. Yan na lang kayo habang ako inatay. At saka lang daw habang natay ng stress. May siraulo ka. Kanina ka pa dyan eh. Ano ba yan? Lubid? Kanina ko pa sinasabi yan ah. Lubid ata yan. Mahaba-haba. Ayan na. Ayan o. Si Mil kasi ma-request kaso nga wala eh. Kuripot din. Kuripot din. Yun o. At least I found out what it takes to be strong. I was dreaming all day long with the clouds. With eyes open, I could choose not to say. Now I don't want to see you anymore. Don't want to be the one to play your game. But even if you smile the sweetest smile, but even if you pick me down in please, say good morning to the world. I hope you like it. Take good care
to see you. Say you will be more. We don't want to play your game. Ayan na. Ay, Lori na tayo. Mega love shoutout sa iyo, Lori. Mega love shout out, Lori na tayo. Tamsaktan po host. Thank you. Mega love shout out sa'yo, Mel Alonso. Lori na tayo. Kilala mo yan. Si Lori. Si Lori. Di ba? Kaya nga si Lori. Si ano Lori. Loring Sinta. Ay, nako. Ay, naka-BG si Tresbian. Sabi niya, Pisimi, sabihin mo, damot siya. Sabi ni Sabi, mali daw lyric. Sabi, Zaz! Palipad ka, oy. Ay, nako, Bians. Ayaw, mega shoutout, Bians. Buhay pa pala si Bians. Ay, Bians, tawag dito? Pasa mo sa akin yung email mo. Madamot daw. Ay, tingnan mo. Ako daw madamot samantalang inaantay ko yung email niya. Hindi naman niya binibigay yung email niya. Hoy, yung email mo, ibigay mo sa akin. O, tingnan mo, damot. Kakapasok ng tingnan mo ni Lori, kakapasok ng Lori. Sinasabihan ka ni Bians, madamot daw. Lori na tayo. Yes po, tita. Ako po ito. O sino, tita? Sana all, tita. Lori, ikaw ba yan? Hindi. Tingnan mo, di ka naman. Huling conversation natin. Huling conversation natin, Bian. Sabi ko sa'yo, isin mo sa akin yung email mo. Tapos, i-send ko sa iyo. Oo nga, palipad na yan magpalipad na daw. Sino lilipad? Lumipad na. Face-to-face. Alam mo yung sumakit yung tiyak ko? Hindi sasakit ka mo, tawa ka ng tawa. Siya formal din. Sumakit yung tiyak ko, grabe. Kakatawa. Ay, nakay. Damot. Hindi, sabihan mo na madamot. Madamot ako madamot. Di ko naman kasalanan eh. Kasalanan mo eh. Lori, ikaw ba yan? Lori, ikaw ba yan? Ayan. Sino ba si Lord? Meron na siyang PUBG. PM is the key. PM daw kasi kayo dalawa ni Uno. Ay, nako, PPM pa. Sino mo na kasi? Sakit daw ng tiyan niya, tapos likod Diyan ako sa likod din ako. ginawa. Nakita pala niya yun. Normal din naman. Kabilis naman mong mata nito ni Tol. Sabi nga niya, masakit yung tiyan ko. Sabi niya, pero inuunat niya yung likod niya. Normal. Pero totoo, ang likod ng sakit. Sabi niya, yun. Uy, Uno, WhatsApp na lang po. WhatsApp na lang daw. Wala nga WhatsApp. Nasa nasa laptop nga. Paano ka mapasa sa WhatsApp? Wala naman naka-install na WhatsApp PC. Lori na ikaw ba Nag-knowledge yan? mo nga din yun eh. Wala na, si Lori, umalis na. Si Mel. So, agoy. May pa-agoy ka pa. Host, pwede ba magbaba ng premiere? Pwede pa thumbs up and 2 hours na mag-start na. Salamat. Andito lang ako, host. Yan, sige. Inaalis. Baba mo Okay. yung premiere. Sige, baba mo lang yung premiere mo, Lori. Thumbs up ka natin. Sige, baba ka. Ibaba mo na. Ganda ka lang.
Kanta ka lang. Salamat po. You were... Ayun, ayun. Baba mo na, Miss Lori. Loring Sinta. Loring pala yun, Loring. Lori, pero parang lalaki. Parang lalaki yung ano, profile. Lori. Ano? Tingnan mo, Lori, oh. Tingnan mo. Parang lalaki daw yung profile. Baka si Lorito yun. Nagpapanggap lang. Si Raulo ka talaga, Teddy. Baka si Lorito. Tuloy si Lori. Ayan po, nakatamsak po ako, Ate Lori. Ayan, ayan. Nakita ko is babae pala talaga siya. Kasi mukhang lalaki daw. Baka sabi ko, Patamsak naman ako ng premier ni Lori. Thank you. ayan na yung premiere ni ano. Wondering out wanna find that home. Maybe Uy, ang galing mo uno. missing you all alone. Uno, ang galing mo daw. Sino sabi? Ni Lori. Nahula ko yung ano. Lalo daw. Basta may sinabi niya. Haunted by memories I can't get off. Wish that I never let go. Step away and be the reason for me to stay. When you feel me, see me falling away. Ayun, Chile, success na ba? Wala pa daw, di pa rin tapos eh. Tandaan mo daw. Very hanging on. Maybe you need to come home back to me. Ayun, Lorito daw, Papa. Ang galing mo nga eh. Kaya ako naggagala, wala si Inday Tep. Magkakilala pala kayo ni Inday Tep. Kay Tay Tep yan, gano'n. Oo, kay Miss Jumbo pala to. Yung ano mo. Ito tayo nito. Kakilala mo. Yung Tay Tep. Oo. Kilala ko si Miss Jumbo. Wait. Loko. Mapahamak tayo nito. Subukan. Andiyan si Lori. Saka si Mel. Ayun. Lagi silang dalawa yan doon eh. Nakikita ko yung lagi. Ano na lang napipindot ko. Alam mo si Loko ka ko, ha? I-secret na natin yun. Mega nag-shoutout siya na Dayan pala. Ben. Ano? Mapadagdag. Ano? Si Dayan. Ay. Ano? Grabe.
Si Zean. Sige lang, tumigil ka. Ikaw ba naman, gusto mo ako talagang patayin na. Hindi mo kasi pinapatay. Pahirap ka, Ayan, pahirap ako. naglakat ka na si, Napapachat Zean. napapachat na tayo eh. Napapachat ka daw si ano eh. Mapapachacha tayo sa music mo, host. Ayan, nagchachacha na si ano. Boss Bian, busy pa rin ikaw. Sabi ni Mel Alonso. Hanggang 5 hours lang ako at mag-e-end na ako. Yeah. Yeah. alam sino ba yun Rory. When marimba runs start to play, dance with me, make me sway. Ah, wait. Hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with it. Well, it doesn't look away with me. Stay Where ka sa hours to? with me. Other than Hindi mo na ako kausapin. see only you. You have the magic to give. When I slow, I go weak. Ay, ayos yan, host. Ako, Lore. Napagkala natin, Lore. Oh. Huwag niyo muna ako kausapin, sabi ni Bians. Ay, Bians, sabi ko sa'yo kasi, pasa mo sa akin yung ano mo. Mega love shoutout, Mr. Usumo. Ay, naging si Mr. Usumo. I miss you, Mr. Oo nga. Usumo. Mega lang shoutout, Mr. Sumo. It's only you. Only you have the magic technique. When I say I do it, I can hear the sound of violence long before it begins. Make me thrill as Okay, boss. you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba at the start to play, dance with me, make me sway. Like the racing ocean, hug me strong, hold me close, sway me more. Ay, Channel Beltran, mega love shoutout. Tamsak, host daw, tamsak. Ay, nandiyan na si Ayan, Mr. thank you. Aba, napapaindak ako dito. Tignan mo, napapaindak tayo. Baka mabasag yung inidoro. Masag talaga sa trip ko si ano, Chilis. Oy, Chilis, mamimit yung sabi maganda. Na-enjoy niya si ano, yung si Uno. Stipler mo nga yung ano, stipler mo nga yung bunganga mo. Bukanga mo, pwede yung kamay niya, siya ang nagpipintuki. Kaya pa naman, ligay ko. Kaeko, hindi na maintindihan ang sinasabi. Maeko daw eh. Maeko ka Sino? daw. Sino may ko? Ako? Hello. Wala naman eh. Si Mr. Somo. Sino may ko? Maeko. May eko. Kaeko. Hello. Kaeko. Hindi na maintindihan. Hello. Wala naman. Hello. Hello. Wala naman Wala eh. naman. Bakit di ba kayo tumatae? Bakit di ba hindi kayo tumatae? Tumatae.
Wala akong echo. Ayan, wala Hindi ko na alam. akong echo. Hindi na ako mag-echo. Hindi ko alam kung ano yung nasa isip nito ni Chiles. Puro tayo nasa isip. Ayan, ganda sana ng kanta. Nakakainda. Kanino pa yan? Loading daw. Loading? Sino loading? Ako o ikaw? Si Chiles. Hindi, si Ben. Ayan Hindi, okay lang naman Malakas lang daw konti yung boses mo, Tres. Malakas ba? Sige, hindi na ako magsasalita. Ikaw na, Uno. Kumanta ka na kasi. Ninuno, ang loading. Sino? Si ano? Sige daw, ang ganda ng kanta eh. Napapaiyak sila. May basag eh. Basag yung basher ko eh. Bakit pa tayo pinag-uusapan? Eto, yung mga ano ni Chiles, yung ano ni Chiles. Pagkatapos ko kumain, di tumain kami. Ayan na, malabas yung original na Vince Max. Lumabas siya. Ayan yung mga tugtugan ni Chiles. No? Chiles. Kumakain ako, grabe. Tingin mo, bastos talaga doon si Chiles. Wala na disiplina. There's a boy in my mind, you know, thinking on him. All the way to the day and the night, the star shine above me. She been gone for some time, but I know truly love him. I sing a song, hoping you'll back with you hear it. Bakit ka kasi patigas? Pasayawin natin si Mr. Sumo. Sino ba to? Si Uno? Oo, Mr. Usuma. Si ang may echo. Hindi na nga ako nagsalita eh. Walk on the way just to lie, feel like crying. Sing along maybe once, maybe twice, it's together. Someday no one knows till we told you'll be happy. Just so sweet in the song, listen to your heart is singing. My heart of napapagod na talaga ako. Ayan. Balik na lang pagtapos ko kumain. Ayan. Sino ba't nang kumain? Ayan na, Mr. Sumo. Ayan, di na ako echo. Di na ako naglagay ng echo. Okay na ba? Yan, okay na. Ayan, yung natural voice ko. Wala akong echo. Mel, kain ka lang diyan. Huwag mong isipin yung tayo. Si Raulo. Si Raulo. Darling, I love you. Don't you treat me cruel. Too happy, Darang. you make me cry.
I will surely die. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me. Tignan mo si Sir Ben Paxo, napapahinta. So you never go. After my sweetheart, no matter what you do. Whoa, I'm so in love with you. Oh, Carol, kung nasan ka man, dyan ka na lang. But if you leave me, I will surely die. Darling, will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me. Say you never go. Only want to be the sweetheart. What's up, 70s? Ayan si Mil. 70s yan si Mil eh. Ay nako, Diyos me, ay Marimar. Happy ka na naman. Ay, What's up, 70s? Di ba flip ano niya? ah, Hindi na kumain si Mel. ayan, tapos na daw. Tapos na daw kay si Chilis. Rawulong babae. Nawala. Tingnan mo, binawasan yung ano ko. Yung thumbs up. Binawa. Ba't ka yung pinoproblema? Tapos na yan. Oo, hindi. Nagulat ako, 40 na lang. Nawala yung 15. Ano, ilan? 15. Uy. Oo. Hayaan mo siya. Ay, Say nako. oh, na, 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 sweetheart. Kanta ka lang yung mga yung nakaka-induct. Ang ganda nga eh. Pagod na ako. Walang bayad sa talent fee. Wala daw kayong bayad sa talent niya. Di ba lang daw kayo nagpapalipad? Walang bayad sa talent fee. Pagod na. Napagod na yung co-host, oh. Nawala na ako ng gana. Kumain mamaya na lang pagtapos na kumain. Ano kasi may kumakain kung ano yung pinagbibigkas ng buhay na yun. Siyempre, joke-joke lang yun. Talaga. Malipad yung tayo. Kasi ba ito? Normal. Yung isa pa. Ipapalipad yung tayo. Wala na. Oh, darling. Kain, ayun. Sige, kain lang, Madam Lori. Tatay niya si Lorito. Ang galing, no? Yeah.
OMG, nagsisimula ng akong maging marupok. Nagsisimula na ako. Mga tres, mababait na balasubas. Nag-uumpisa na siya marupok. Kasi pag ganitong gabi na, marupok na siya. Yung kanya signal. Boring ang life pag di balasuba, sabi ni Trespian. Ano ba yung mga yung mga nakakaindak ng mga kanta? Ay, suggest ka Yung nga, mga Sir Ben. yung mga mga 80s. Di, Sir Ben Pax. Ito, light and shade naman. Nagano si Mel, light and shade. Light and shade naman. Ano yung light and shade na yan? Ayan. Loretta, totoo name ko, host from Loretta. Loretta. Loretta, totoo. Name ko, host from Loretta. Oh no. The music boom. Morning after the alarm, I think I'll take that walk in the park. Hey, beautiful day. I got someone waiting for me. When I see her, know that you say, hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, it's a beautiful day. When I'm singing, go by my side. Take a car and go for a ride. Hey, it's a beautiful day. We'll drive on, follow the sun. Make it someday go on. Hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, it's a beautiful day. Sana okay lang kayo dyan. Ikaw, co-host, okay ka ba? Sana okay lang kayo dyan. Ikaw ba? Okay. Siyempre. Pinapagod niyo si co-host. Malapit na lang. Oy, malapit na. Okay lang yan. Lumaba tayo ng 5. Magpapahinga ka na. Light and shade daw. Anong kanta naman? Okay, host. Lalo na pag nagpakita ka. Ay, Lore. Diyos ko po, Lore. Magpakita ka daw. Pakita ka daw. Wala. Pakita Wala. si co-host. Ay, sira nga yung camera. Sira nga daw yung mukha mo. Hindi yung Sira camera, ulo, yung ah. mukha. Hindi ko alam yung light and shade na yan. Nag-echo. Hello? Hindi na. Try mo daw. Baka mo.
Ay. Tumatak sa isipan niya. Kantahin mo na. Ay, nako. Kanta ka daw. Maindak daw sila. Wala na akong alam kanta. Yan ang mga request niyo. Hindi ko naman alam mga request niyo eh. Light and shade. Daming pera ni Donnelly. Donnelly Bartolome. Kahit ano. Kahit ano, basta't ikaw. Ay, nako. Asan si Chilis? Wala na. Sabi ko, baka natabunan ng tayo. Really, the wrong wind can be turned away. Just a moment, and it sees me through. Diyan pa si Tras. This Christmas was just to be with you. Ay, Teles. Ma-request tol uno. Hiling. Hiling by Martin. Anong mga hiling? Hiling. Hiling, oo, bagay sa'yo yan. Anong hiling? Hiling niya. Maganda yan. Ano Hiling yun? mo Anong yung hiling walang mo? copyright. Ha? Hiling, i-search mo. Hiling. By Ay, Mark. sa yung hiling. Hindi. Iba ayun. Iba yun. Ano ba yung, anong kanta yan? Sige, tingnan mo. Tignan mo daw. Layo. Wow. Ay, may mega love shoutout. Abalos Gracia. Kapatid ko yan. Kapatid mo pala yan? Yeah. Abalos din pala. Teddy Abalos. Ayun yung ate mo. Oh. Nagkakalat din eh. Sige na daw, kantayin mo daw yung hiling. Tagal daw ng live. Hiling daw Nasaan niya. kapatid mo na to? Nag-chat, magkatabi naman ata kayo eh. Hindi, nasa asawa yan. Niya. Ikaw panganay. Hindi. Siya yung Ay, panganay. ako Hindi, ako Tingnan panganay mo. pala. Kalimutan Kalimutan ko. Ganun ka nagkakatanda. Kasi ako lang yung wala pang asawa. Kaya iniisip mo ikaw yung bunso. Kanta ka, sabi daw niya. Tres, chill, sabi ni Tres yan. Ito, isang hiling dalangin. Ayun na, kinakanta na ni Benta. Sir Ben Pax, pag-aaralan ko muna. Pag-aaralan ko muna yan. Nag-aaralan muna daw. Ay,
Oy, sis. Ay, abalas. Abalas, grasya. Ayan. Yung ate mo ay, ano, hindi pa nakain. Tatagal na ng ano. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya. Mo akong masaktan, paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Tulad mo ba ako nahihirapan, lalo't naiisip ka. Kaya ka nakalimutan, bawat sandali na lang ang alis. Ano sabi niya? Hatiran kita dyan pagkain, sis. Wow! Oh, mahal na mahal. Oy, nakaw, hindi ka niya mahal. Hindi ka mahal. Kahit muling masaktan, Nado ka, Sos. ako'y magbabalik. Tata, ano tata? Tama. Sabi ni Mark. Ang isang marikit na alaala, pangitain kay ganda. Sana ay pagigyan ng tahanan. Sarap pakinggan ang kanta na yan, tapos sayaw may hawag kay. Hawak ang beer. Ay, Sir Benpax, ha? Hawak. Napaghahanap ang lasinggero, ha? Pag sinabi alintana, bawat sandali Walang kagana-gana kumanta. Ano, ne? Hindi na naman si Basher. Ano, ne? Si Basher. Ano, ne daw? Si Basher. Andyan yung basher. Eh, nako. Walang kagana-gana kumanta sa amin nila. Ikaw ba naman napagod na eh? Ang ganda ng katawa mo. Napagod na ba? Ikaw, Mel Alonso. Napagod Mel Alonso, na. pipilitin na ng isang malupit na ano. Mel. Na-loading na si ano. Mapiring na. Bapereng na. Ayan. Ayan, kain muna kasi para may energy, sabi niya. Gracia, oh. May hawak na beer tapos sayaw iyak pagkatapos. Namimiss niya lang. Namimiss niya lang yung lover niya. Uuwi na yun. Ano ka ba? Ano? Benpax. Tingnan mo to. Mahal na mahal. Uy, mahal. Ano? Mahal ng bayad namin. Eh, wala kang ganang kumanta. Ayan na. Mahal daw yung bayad sa'yo. Pagkapatid yan ni ano eh. Ikaw ata yung kapatid ni Chelsea, ano? Mel Alonso. Kayong dalawa yung magkapatid. Eh. Ayan, yan. Bagay na bagay kayo magkapatid. Magkapatid sila. Oo. Oo. Mahal na mahal. Akala ko kanta yun. Mahal na mahal. Refund ko ticket ko. Hi. Sayang ang bayad. Refundable, no ka ba?
Si Mark Ray na sige, kala niya magkausap kanya. Nakakausap kanya. Iwan ko, uuwi ba yun, Tol? Uuwi yan. Ano ka ba? Sispian, refundable naman ng ata yung ticket. Anong ticket? Ticket ng Mark Gray. Sino yung Mark Gray na yan? Anak niya. Mark Gray, anak niya. Mm. Hello, Mark Hello, Gray. Mark Gray. Kanta ka daw. Sulitin mo na, Mark malapit Gray. malapit na ako mag-end pag 5 hours na. Gawin ko Oras na siyang 5 hours. Ano oras na ba? Kawawa naman si co-host. Kanina pa kanta ng kanta. Himala, 10 naawa bucks, pa. hindi talaga. Himala, naawa ka pa sa akin. Meron ka pa palang awa. Oo Ah. naman. Hindi talaga uuwi yun hanggang hindi mo tanan spellingan ng uuwi. Tinatama yung spelling. Sayang kasi yan. Kaya ganyan yung spelling ng ano niya. Sabi niya, ayan, JJ mo na Mel, bahala ka dyan. Sabi. Sumasabay sa tawa si Gray. Videohan mo. Jeje mo na ko, Mel. Bahala ka dyan. Uno. Isang love song naman dyan. Isang love song daw, aba. Pagbigyan mo na si Tresbians kasi maglo-loading na naman yan mamaya. Anong title? Love song. Love song. Love Parang nakabuisit itong yung internet, no? Love song. Tagalog, English. Tagalog para dama. Tagalog para dama. Pag English kasi hindi mo madama eh. Oo, mas maganda yung yung Tagalog para dama mo yung sakit. Sakit pala. Hindi nga. Oo, Bakit katana. ka ba nagawa by JR? Boss Bian, Bakit sabi pa ba nagawa by JR? Boss, yan, sabi mo, talent mo rin kumanta. Patry naman dyan. yan ang mga nabasa ko sa iyo, mail. Kanina ka pa mangbuburaot eh. Galing mo naman sa iba. Hindi yung pwede yung lagi si co-host. Oo, hindi pwede yun sa akin lagi. Kumukuta ka sa akin eh. Mamaya bumingo ka na. Kotang-kota na. Ay, yeah. Ito ka na yung love song para kay Tresbians. Nahanap tayo ng Sa piling. Higpit sila. Alam mo yung daming na natatawa ko sa mga. ano ni? Ano ne. Sabi niya. Ano ne daw? Tres Chels! Ang sakit ng tiyan ko. Yan. Kasi
Buti sa'yo. Pinost Buti sa'yo. Yan. Sige. Minsan, digital kasi na yun. pinost niya. Pati. Ano kasi, nagpipicture-picture, nakalabas Kain ng ka kasi. Co-host, baba ka na daw dyan. Kung hindi ka kakanta, si Boss Bians ang kaakyat para marinig Ayan, kong boses. Boss Bians. Ayan, Bians. Akit nga, Bians. Eh ba, kahit pababayan pa si co-host, pwede mo makita mo si Tres. Bians. Si loading yan, load. Bakit na rin si Bians? Ibig mo, ibigay mo sa iba ang tiyan mo, Inday. Ibigay mo na. Ano? Nanginig lang, Ble. Busy, May. Busy nga daw siya. Kantahan mo na lang siya, uno. Ano ba daw kasi, ano daw kanta, Tres Bias? English, Tagalog. One pwede. word? Pinayahan niyo ba to? Baka pwede naman ikaw kumanta, no? Ikaw na. Ikaw na, kasi mas maganda yung boses mo. Busy daw, busy. Yes, busy. Ay, mga nang uuto lang kayo eh. Saglit. Maghanap lang ako. Handa. Ay. Mel Alonso, 2 word. 2 words. Parang ang daming Ano? issue. 3 words. $250 daw. Kikinig sa usapan namin. Narinig ko yung mga sinasabi ko. Kasama mo dyan. Si Pians naman kakanta, nakakasawa ng boses niyo. Wow. Ayan. Sige na nga. Ayaw nga Try umakit mo din. din. Try mo kaya ikaw na lang, Mel, kasi mas malakas yung signal mo. Si na lang, si Mel Alonso. Pakantayin natin dito sa taas. Si Mel, ay, yan ang maganda. Oo. Maganda na isip mo. Diba? Mel, akit ka na, Mel. Pakitin natin si Mel. Sige na, Mel. Pakitin natin si Mel. Akit ka, ah. Hindi tayo pwede. Inagtagpo. Ayan, Mel. Nagbaba ako ng hagdan. Akit ka, dali. Ano yun? Sabi niya. 250. Anong 250? Laglag. Lag. Balikat ko sa dami ng hugasit. Nginig lang. Laglag balikat ko sa dami ng hugasin. Nginig lang. Pag kumanta na si Bian, susunod ako. Ikaw na nga muna mauna. Pag nakabarek si Smell, kantahan kita. Painamin mo muna si Tres Bians bago kumanta. Di ka ba uuwi dito, sa Pinas? Wala pang biyahe. Wala pa ba? Hindi pa pwede kayong umuwi sa Pinas? Wala, kasi di pa kompleto yung vaccine na. Ay, hindi pa kayo kompleto?
First dose pa lang kami. Ano ba yung kanina? Ang sipag ni Tolbians. Oo, super sipag talaga ni Tres Bians. Bians, gusto ko yan. Wait ko. Wait daw ni Mel. Antayin mo muna siyang uminom. Asan pa si co-host? Ay, dyan. Namimili siya ng song. Para kay kay Tres Bians. Ayan, last song na yan. Pag-e-end na kami. Mag-i-end na kami. Ayun, last songs namin to. Last song namin. Para kay Tres Bians. Malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang pangarap, nais kong makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Ibig ko'y walang kamatayan. Ako'y umaasa, muli kang mahagan. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw. Mula noon, bukas, kailanman. At ako'y sinulat sa mga bituin. Kitang langit sa gabi ng sumasalamin. Mayroong lungkot at pananabik. Kung wala ka'y kulang mga bituin. Babalik ang ligaya, aking ngiti. Hanggang sa muli, pagkikita, sasabihin, mahal kita. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw. Mula noon, bukas, kailanman. Mula noon, bukas, kailanman. Mula noon, bukas, kailanman. Ayan, thank you. Bye-bye. Thank you, Tres. Ayan, doon sa mga Bians. Thank you so much. Ayan, natapos na. Ayan, mag-i-end na tayo. Thank you. Thank you, Uno, ah. Napaos ka na.
Napaus na ang co-host ko. Ayan, maraming salamat sa lahat ng naka-BG dyan. Hi, salamat. Natapos na din si Balasubas. No, nawala na. Bumaba na siya. Napagod na. Napagod na siya eh. Salamat, tatapos na rin. Bye-bye, duty time na ako. O, sakto. Thank you, Uno, ah. Thank you. Thank you sa lahat ng naka-BG and nandyan. Ayan, maraming salamat. Tres Pians and Tres Chills and Mel and Tol Benpax. Benpax, bubulolok sa... Ayan, thank you. Salamat. Tatapos rin. Natapos na ang lahat. Ayan na. Mag-e-end na ako, ah. Mag-e-end, tapos may pumasok. Mega love shout out. Phil for thumbs up. Ayan. Mega love shout out po. Mag-e-end na po si Po. Ayan. Thank you sa pa-thumbs up. Hapit na. Pelpor. Mega love shout out sa'yo. Thank you. Mag-e-end na po si Ho. Thank you po sa pag-thumbs up. Sa piling. Bye. Thank you sa inyo, ah. Thank you sa mga time nyo. Love you all. Gawin ko lang siyang 5, mga type 5:15. Ayan, thank you. Love you, Tres Gels. Kain na kayo. Bye, Tol. Thank you, Tol, ha, sa pag-stay mo. Gawin ko lang siyang 5:15. Pwede nyo na akong iwan. Sanay na akong iniiwan. Kumalat eh. Sige na. At iwanan nyo na si host. Antayin ko lang na 5:15. Takot ang puso ko.
Thank you, Mel. Thank you sa inyo, ah. Maliit na bagay, tol. Maliit na bagay ba? At palakihin natin, Benpax. Pwede nyo nang iwan si host. Oy, Mel, kumain ka na ulit at pagpatuloy mo yung kinakain. Sana mabuti. May Ilocano ba dito? Awan. Huwanan. Pwede na to? Pag-alis mo na. Wag na, Mel. Baka. Sige na. Mag-e-end na ako. I-end ko na. Okay na to. Bye! Thank you. Bye sa inyo. Thank you, Melen, tsaka, Penpax, and Tres Jokes and Lesbians. Love you all. Di ko galing mang-iwan. Bumanat pa eh. Ito talaga, tol. Bye! See you next LS. See you next year. Next year na. Bye na, mag-end na ako. Bahala kayo dyan. LP night.